What's up mga ka-spotlight? Ako po ang inyong host, Jay and Jesus ng CLTV 36. At welcome po sa ating bagong episode at sana na-enjoy nyo yung ating naunang episode kasama ang ating mga drifters. The Daughter Drift, Sister Drift, at syempre si Dr. Drift. Pero eto ang makakasama natin. Kumbaga, kung meron tayong MMDA sa Metro Manila. Kumbaga, siya na talaga yung wag nyo talagang susubukan sa kalsada dahil magagalit siya. Palakpakan naman po natin, Madam Glorious G. Ayan, Hello sige. po. Batiin mo lahat ng mga supporters, lahat ng mga inaway mo sa kalsada, lahat ng mga kamoting drivers. Yes. Hello sa inyo. Sana nakauwi na kayo. Uuwi pa kasi ako mamaya. So, huwag kayo sumabay. Okay, sumabay kasi nakikita natin yung contents ni Madam na ayaw niya ng mga kamoting driver. Totoo yan. As in. Na-stress ako. Di ba? Oo. Pero bago yan, nandito tayo sa Biggest Pizza House. So palakpakan naman natin ang Biggest Pizza Yes. House, ang ating authentic Italian restaurant. Restaurant. Dahil ang pizza ay galing sa Italia. Ang taray. Flight. Lumipad. Di ba? Sige, titikman natin yung ating mga inihandang pagkain ni Chef Michael. Ito, syempre, ang ating isa sa mga best sellers, ang pepperoni pizza. Kasi usually sa mga Italian, more on the maasim side. Yung Yes. talagang fresh tomatoes yung nilalagay nila. Kala mo talaga, alam ko yung mga Totoo. ingredients. Italy. Italy. Tapos ito naman, ang Romano pasta. Alam mo ba yon? Hindi ko siya. Titikman ko siya. Ito siya. Tapos, ito naman yung tawag natin na calzone. Kasi any pizza, pwede natin siyang gawing calzone. Ayan, nakasulat doon. Hindi ko alam. Okay. Pinasa ko lang. So ngayon, tikman na muna natin. Okay. Unahin mo yung Romano pasta. Pasta. Okay. Ay, sweet girl. Hindi ka ganyan talaga. Charot lang. Okay, let's start. Ako, unahin ko tong pizza. Kasi, mahilig talaga ako sa pizza. Pero ayoko ng mga pizza na may pineapple. Ayoko yung nasa sweet side. Lalo na yung mga spaghetti na parang lasang dessert. Gusto ko yung mga maasim talaga. Sige, try mo. Diet ka ba? Yes. Hindi ka sweet tooth, so ayaw mo ng matatamis. Ayoko kasi parang feeling ko kumakain ako ng dessert. Siyempre, papatry ko din sa'yo itong pepperoni. Ay, ang sweet. Sweet ka naman pala. Ay, may jowa ko. Huwag ka Ay. malis. Okay. Okay? So ngayon, try natin. Of course, hindi natin palalagpasin ng pepperoni pizza. True. Dahil masarap, ito na lang yung akin. Charot lang. Yung mga pizzas kasi nila, lunukin ko muna kasi baka i-bash nila naman ako. Yung mga pizzas nila, niluluto dito sa may brick oven. So ano ba ang brick oven? Explain. Ang brick oven ay yung aso sa Baguio. Si brick oven pala yun. Sorry, mali pa siya. Ang brick oven kasi, hindi ito yung usual na oven na ginagamit ng mga pizza houses. So kumbaga gumagamit sila ng kahoy at doon nila linuluto sa parang pugon. Ah! Taray. So, aso fresh brick talaga siya, no? Oo. Nagamit ang kahit. Di ba sa oven, medyo matagal yung pagluluto. Pero sa brick oven, around 1 minute lang. Ay, Isasalang sa pugon, okay na siya. Totoo yan. Totoo yun. Ay, ang bongga. Mukha ba ako nagbibiro? Fast and the Furious. Kasi pala to, siya. gusto ko din try, mamaya na natin try itong calzone para tirahin mo na ng tirahin yung Romano pasta. Okay. Anyway, gusto kong malaman, kasi sa lahat ng contents mo, ang unang-unang sumikat ay yung nawala ka sa kalsada. Totoo yan. Bakit ka naman nawala sa kalsada? Saan ka ba papunta? So, ito yan. Nanggaling ako sa Binyag. Mm-mm. Kasi, alam mo naman, maraming pagkain sa Binyag. So, nag-go ang ate mo. Oo. So, pagka-go ko, umuwi na ako from Tarlac. Hindi pa ako marunong talagang hindi nag-highway. Oo. So, iwas traffic ako that day. So, nag-waze ako. Tut ako Kasi sa ang Waze. Waze, ano ka sa Ide-direct ka. I-ano natin, ide-direct ka niya doon sa walang traffic. Oo, sa Okay. traffic. I-reroute niya ako. Tapos during that time, may isang kanto na pinapasok sa akin si Waze. Tapos pagpasok ko doon sa kanto, parang talahiban na siya. Sabi ko parang wrong turn na yata yung pupuntahan ko. So yung ending, naligaw ako. Like kinabahan talaga ako during that time na parang akala ko di na ako makakauwi ng Pampanga. So yun. Tapos kasama ko yung isang friend ko noon. Nagdadasal na kami. Nagrosaryo kami habang nagda-drive. Kasi nakita ko, nagagalit na siya kasi parang, saan niya siya din, kasi nangyari, alam niyo yan, nangyari na sa inyo yan, na nagpatulong kayo kay Waze na dalhin kayo doon sa destinasyon na pupuntahan ninyo. Yes. Pero dadalhin kanya doon sa parang hindi mo na alam kung sa kanya
Kung mabubuhay ka Oo, pa after. tama. Parang exit na rin yun. Bagong driver ka alam ba? Yes, bago-bago lang ako noon. Ganun ako kalakas na loob. Sabi ko, ay, ako kay Tarlac Tapos tumarlak ka. Yes, hindi lang ako tumarlak ako. So, kumusta naman? Nakauwi ka naman ng maayos? Sa awa naman Diyos, oo. Mga Salamat. ilang oras mo hinahanap yung totoong direksyon? Siguro mga 1 hour. Ang tagal. Ubus na yung gas ko talaga, kaya nagdadasal ako. Sabi ko, Lord, ubus na yung gas. May mga kalabaw ka na nakita eh. no? Oo, may mga ganun. At parang lumiliwanag na rin yung Parang ilaw. kukunin ka na, Lord, eto na ho ba to? Ay, suko Parang mo na ganun. yan. Oo. Pero ngayon, gusto ko malaman, sa lahat kasi ng contents mo, nasa loob ka ng sasakyan. Yes. So ngayon masasabi mo na ba na magaling ka na mag-waze? Yes. Sure ka ba? Ako na human ways. So marunong ka na sa mga direksyon? Oo. After nung mga 5 ligaw siguro, gumaling na ako sa Hindi, ways. ka ba, hindi ba siya nawala papunta dito sa Biggies? Hindi. Nawala ka talaga, hindi ka yung mga kasama mo. Saan kayo Diba? napunta? Actually, ang nangyari, 'di ba kasi ang So, route nawala namin, nga kayo? Yes. Napunta kami sa Sapang Bato. Oh. Doon Ang layo talaga. sa Pangbato, doon yung sa Pangbato. Hindi mo nakita si Apple Kasi Day may Action? share. Hindi ko eh. Pero yung sa ano niya, nakita ko siya. Oo. Sa Sa concert. Pangbato? Oo. Ang layo na. Ang dapat pala, di ba parang Dapat paglabas ng paggaling ka Clark? doon, left, Oo. nag-right ka. To the right, to the right. Yes, Perfect. Yan ang nangyari Sabi niya magaling na siya mag-waze pero napunta siyang sapang bato. Pero I admire na usually kasi hindi siya yung content creator na mag-aano yung parang magpapabebe. Oo. Sasabihin niya yung mga gusto niyang sabihin. Hindi na Tama. pwedeng sabihin ngayon kasi pag sinabi po niya lahat yon, mahaba-habang blip po ang ating Opo. gagawin. Mukhang blip lahat ng episode na to, if ever. So, bakit ka nagagalit sa mga motorista na hindi marunong sumunod sa traffic rules? Dunukin ko din muna. Okay. Swallow mo muna yan. Kasi, ako personally, hindi naman ako sobrang galing mag-drive. Pero I try my best to follow yung mga traffic rules. Di ba? Totoo yan. Tinatry ko yung best ko na i-follow yung traffic rules. Kasi number one, magagalit ka dun sa mga driver na hindi marunong. Tapos ikaw, hindi ka naman din matinong driver. So parang ano yun, di ba? Damay-damay na. Napaka-hypocrite mo Oo. din talaga di ba? Yeah. Sige, balikan natin yung question sa'yo. Bakit parang agit ka dun sa mga driver na na kamote? Actually, unang-una, sa mga motorcycle, yung mga nagmumotor. Kasi di ba pag nagda-drive ka, like hindi mo alam kung nagagasgasan Yes. ka na nila. Or minsan sila yung prone dun sa accident. Tapos lagi ko naiisip, madadamay pa ako pag na-aksidente ka. So, ikaw na lang mag-isa. Charot lang. Kasi usually, Hindi, nakaka-stress kasi parang additional siya for parang damage, parang yung sa time. Parang kasi ganun. number one, ang nahahalata ko, hindi ko lang po alam kung ako lang po yung nakaka-experience sa lahat po na nagda-drive, na pag merong stoplight, lahat ng motor nasa harap. Totoo. Magsisiksika na sila doon. Yes. Di ba? Kayo mga sasakyan, ito nothing against yung sa mga nagmomotor po. Ito Opo. based on my personal observation. Meron tayong sasakyan, 4 wheels, nagda-drive ka ng maayos, biglang may motor na sisingit sa gilid mo. Yes. Na nagmamadali, na parang, syempre iiwasan mo sila. Diba? Tama, oo. Tapos, may time pa na pagod ka sa trabaho, na may iniisip kang problema. Tapos may makikita kang ganong driver. Ganun ka ba? Tatawa ka eh. Nakayos-ayusin mo mag-drive Hindi kasi, hindi naman sa mga motor lang pati naman sa mga sasakyan. Oo, Pero yeah, usually lahat. kasi napapansin ko yung mga nakamotor, ibabash niya nila ako. Ito nga, personal observation ko nga lang to na may stoplight, tapos lahat kayo nasa harap. Tama. Di Bakit? naman- hindi, may hindi ba ako alam na location ba ng mga motor yun pag stoplight? Oo. For safety nila? For safety. Huh? Ah. Totoo ba yun? Naka-stop nga. So tayo na lang ang bubunggo sa Oh, kanila. so ayan, nakamotor ka, ganun ka, no? Pinagtatanggol mo. Ako, nothing against. Pero Yeah, sana totoo maging naman. responsible tayo. Kasi, ang daan, dalawa lang yan. Hindi natin alam, 2 daan, 3 daan. Hindi naman po pwedeng singit pa ng motor yan. Siyempre, Tama. Tama ba yung term ko, blind spot? May blind Yes. spot kasi yung mga sasakyan. Oo, meron. Kami po, magagasgasan lang or masisira or matatamaan yung sasakyan. Kayo kasi, prone kayo sa accident. Exactly, yes. Hindi lang naman iniisip namin yung sasakyan, pero kayo din naman. Oo, so, ikaw totoo. ganun ka din ba mag-isip? Yes. Yan nagagalit Yun ka? yung nagagalit ako kasi iniisip ko, like parang mas exposed sila kaysa sa ating mga nakasasakyan. So pag nahagip, lilipad talaga sila.
Cheers lang. Hindi So, kasi usually, ang meron din naman mga nakasasakyan na isa pa to sa mga natuwa ko sa mga contents mo eh. Saktong-sakto kasi nasa ano ako noon, NLEX. Anong tawag doon? Yung Candaba Viaduct. okay. Na talagang magkakasalubong yung mga sasakyan na kasi usually sa NLEX merong bonggambilya doon sa gitna, di ba? True. Pero sa may Candaba Viaduct, magkasalubong talaga kayo na parang stay lang yung ano. Yung iba talaga naka-high beam. 'Di ba? Sinasabi Paano? ko. Lahat, nabiktima nyo na. Kasi, kumbaga, ang term nila doon is bulag eh. Oo. Paano ka makakadrive ng maayos no kung nabulag ka na? Ikaw anong experience mo doon? So ako naman, regarding sa high beam, nag-trend din siya. So ang nangyari sa akin, parang may sasakyan sa likod ko. First time driver pa rin din ako, Oo. mga 3 months pa lang. Nahina-high beam. Yes, tapos habang nagda-drive ako, syempre naka-high beam yung sa likod, nag-reflect siya dun sa side mirror. Sa anong mirror yun? Rear mirror. Di ba? Sabi ko, di ko yung alam. Sa rear mirror. Tapos talagang nag-flash siya sa mata ko. Then di ko na makita yung sa likod. Na feeling ko, yun na rin yung katapusan ko. Parang mabubulag na rin ako that time. Kaya medyo pet peeve ko din yung mga naka-high beam kahit medyo maliwanag naman yung daan during like gabi. Ako hindi ako magaling sa sasakyan na, pero ang alam ko na-adjust po yung mga headlights nyo. Tama. Okay. Umaandar. Pwede niyo pong i-adjust yung headlights ninyo kasi kahit hindi po kayo naka-high beam, ang taas ng ilaw ninyo, guys. Totoo. Nakakabulag talaga. Yes. Kasi hindi lang kayo pwede maka-aksidente ng iba, kahit kayo pwede kayo maka-aksidente talaga. Exactly. Kasi pag hindi kayo nakikita ng mga kapwa motorista nyo, mababangga talaga kayo. Totoo. May-ari ba kayo ng Meralco? Ay, hindi. Pero gusto kong malaman, other side of the story, ano ba yung mga pinagkakaabalahan ni Madam Glorious G bukod sa pagdadrive Ay. at nagwawala sa kalsada? Ano ba ang, kumbaga, source of income? Meron ka bang jowa ngayon? Ano yung mga hindi nila alam tungkol sa'yo? So, resume pala kailangan ko Oo. din. Charet lang. So, ako naman, mga most pinagkakabahalahan ko lang is work lang. Work. Nag-work. Yes, nagtatrabaho lang din. Tapos, sa ibang parang minsan, ano pa ba yung mga ginagawa? Coffee shop. Nag-ano ka? Tambay-tambay? Coffee, oo, tambay. Kokol-kokol? Yes. Coffee-coffee lang? Yes, coffee lang, guys. Tapos, sa jowa wala. Ah! Oo, nananawagan ako sa mga taxi driver. Charis na po. Sa lahat po ng responsableng taxi driver. Yes. Baka naman. Baka naman ho. Meron dyan. Ayaw mo nakamotor? Ayoko po. Bakit? Kasi dun umiinit yung ulo ko eh. Baka tuwing nakikita ko, mainit yung ulo ko, di ba? Hindi nag-away na lang lagi. What if magkaroon ka ng jowa na nakamotor tapos gusto niya lagi ka nakaangkas sa kanya? Uy, totoo. Parang ang sweet naman masyado. Di ba? Pero sa harap ka. Ay, Nakagano ka. Hindi. Titanic na siya noon. Ano bang hinahanap mo sa isang jowa? Ay, totoo. Naging dating app na. Number 1, magaling mag-drive, syempre. Yes, number 1, magaling mag-drive. Number 2, nag-aral sa TESDA ng driving lesson. Di ba sa TESDA yun? Sa LTO. Ay, sa LTO. Sa LTO. Tapos, responsible talaga is the key. Yung basta responsible, like, go ako dyan. Tawagan niyo ako. Pero, Glorious G, nung nag-start ka na mag-boom sa TikTok or sa paggawa mo ng content online, meron bang nag-iba? Kasi usually, nakikilala ka nila sa labas. At siyempre, for sure, hindi ka na rin makapag-drive ng barumbado kasi Tama. kilala ka na nila. Ano Yes. nag-iba sa buhay mo? Nung una, yung pag-boom ko sa TikTok, parang hindi kasi siya expected. So, parang Oo. unexpected siya lahat nangyari. Siyempre, So, hindi siya expected, kaya yes. unexpected. Ito Ikaw naman. talaga. Okay, oh. So, yung nangyari is, nung medyo dumadami na yung mga followers, ganyan, parang hindi ako ready dun sa ibang shop na may mga mag-idolize na sa'yo, Oo. may magpapapicture na sa'yo. So, parang minsan, may one time doon, di ba redundant, minsan one time. Oo. May one time doon, parang nakapambahay lang ako and Oo. all. Tapos pupunta lang ako sa palengke. Tapos may biglang nag-approach sa akin. Sabi, "Uy, Jo, ikaw yan." Oo. In Kapampangan. Tapos ending, nag-picture kami. Tapos mukha akong namamalengke doon sa picture. Tapos siya fresh siya. Oo. Tapos, Kasi nakapaghanda siya eh. yes, siya ready siya. Ako hindi. So, yun yung mga ano. Tapos parang every time na lumalabas ako noon, medyo ready na ng konti. Wow! Ano yung mga mga starter kit or yung makeup starter kit? Lipstick, tsaka dapat meron kang mascara. Oo. Ayan, 2 lang siya. Basics lang. Oo, basics lang.
Kasi naman fresh ka din naman talaga. Yes, parang fresh ng bake na to. Oh, kasi since nabanggit mo, try mo nga tong calzone. Calzone. So, ang any pizza kasi can be a calzone. But not all calzone can be... Hindi, joke lang. Logic pala. Sige, Okay. try mo yan. Uy, dahan-dahan. Baka ano. Ano siya? Hindi, joke lang. Sumabog? Hindi, joke lang. May bomba Sige, pala try siya. mo na. Okay. Anong nasa loob na flavor? Anong flavor po sa loob? Wala ka namang allergies or whatnot? Wala tayo. Okay. Ang iniisip ko, try baka may ano dito, may 1,000 sa loob, sir. 1,000. Ano pala siya? Blind box, no? Yes. Baka may Hirono sa loob. Ay, oo. try it. Perfect ang Hirono. Para may cheese sa loob. Totoo. Nagusto mo yung Alfredo tuloy. Yung Romano. Yes, yung pasta, yeah. Lasa ko Pretty yung... nice, no? Lasa ko yung bacon talaga. Mahilig ka ba sa Smoked bacon. Sa pizza? Sakto lang din. Ano yung mga Oo. hinahanap mo sa isang pizza? I guess, yung crust na malambot talaga siya. Oo. And yung fresh bake. And also, yung hindi matamis yung dough. Oo, Parang ayoko din hindi ng siya ganon parang- kasi... Lasang pandesal. Cheres lang. So ngayon, nalaglag pa yung Bryce. Okay ka lang, Bryce? So pag-usap, sige, try it now. Okay. Para ano? Kasing fresh mo yung pizza. Tama, may fresh cheese. Tinignan ko talaga yung loob, no? Sarap. Kaya masarap siya. So ano siya, margarita, cheese and tomato. So fresh tomatoes yan. Ah, okay. Kaya pala sabi ko sa akin, parang cheese. Tapos nung pakita ko sa'yo, tomato na yun sa'yo. Tomato. Sa hati siya. Oo. Ngayon naman, Ang bongga. meron ka bang, kumbaga, ginagawa ngayon? Naging ano ba, advocacy mo na ba? Yung pagdadrive ng matino, ng safely? Actually, yes. Kasi doon ka na nag-start Mm-mm. Kasi, lagi kita nakikita, pati yung pinadala mong invitation namin, sa amin, nasa sasakyan ka lang palagi. Mm. Parang, nung nag-start ako nung driving talaga, mas nag-promote na mas parang tinatry kong i-educate din yung sarili ko sa mga traffic rules. Nagre-review na din sa mga traffic rules and all. And then lagi kong sinasabihan yung mga friends ko na nagda-drive lang na parang be responsible pagdating sa daan. So yun yung mga usual na ginagawa ko ngayon. Naging advocacy ko. Kinonta ka na ba ng LTO? Ay. na maging brand ambassador? Hindi pa, pero ayoko makontak ng LTO. Gusto ko malaman, nahuli ka na ba ever? Hindi pa. Ay! Yes, very responsible. Ang Hindi pa plate ako number po nahuli. niyan. Eto po. Kasi dito sa Clark, super higpit. Oo, super. Merong mga portion dito na first stop, first go? Ganon siya, di ba? Yes, oo, may mga ganun. Ganon, alam mo ba yung mga rules na ganon? Yes, first stop, first Since sa go. Clark ka naman din nagtatrabaho. Tama. Kasi, very comfortable na may sasakyan. Mhm, yes. Kasi dadalhin ka niya sa point A, patungo sa point B. Pero, it's a very huge responsibility to become a good driver. Yeah. Diba? Totoo yun. Kasi natutuwa ko sa'yo, dinadaan mo sa humor yung pagpapaalala sa mga tao na Yeah. may naghihintay na tao sa inyo sa bahay. Oo, Kaya babe. mag-drive kayo ng maayos. Tama. Diba? Tsaka yung mga helmet nyo, suotin nyo. Huwag nyo Suotin gawing bracelet. Hindi Yun naman, yung oo nga, bracelet. hindi naman bracelet yung helmet. Paano yung Diba? experience mo doon? So, one time, nagda-drive kasi ako. Tapos, nakita ko, may dala namang helmet yung Oo. nagmumotor. Tapos, parang nasa isip ko, may dala ka namang helmet, ba't di mo suotin? Nandito. Nandito siya. Oo. Kaya sabi ko, ay, tari, fashion show yata to si Kuya. So, kaya medyo naiinis ako. Yun din naman suot, Paano yung dala inis mo mo? na. Parang, ganun. Sige nga, sample lang. Paano ba yung isang inis ni Glorious G? I-bleep na lang po natin. Yes, Sige. parang mapapamula ka Kuwari, ng... Ganito yung scene. Nagda-drive ka, tapos merong isang sasakyan na nag-overtake sa'yo, tapos yung nasa likod mo, naka-high beam. Oo, parang mapapasabi ka na ng na, dadalhin mo na ba ako sa langit today? Like, ito na ba yung calling talaga ni Lord? Igugo mo na ako sa heaven. Animalis. Nakakainis kasi talaga Hindi. yung mga ganun. Hindi mo talaga mapipigilan. Huwag po kayo maging ano dyan. Sa lahat po na nagda-drive, naiintindihan nyo po kung paano po yung nararamdaman ni Glorious Yes, G. diba? For sure, kahit mag-isa lang po kayo, nagmumura kayo sa loob ng sasakyan. Di ba, Judy?
Judy Gino. O, see, diba? Sa Ramdam lahat po nyo. na nagda-drive, please maging responsible po tayo. Yes, kung ayaw nyo mapunta lahat tayo kay St. Peter, kukota siya. Charis. Ngayon, ano naman yung, since nagko-content ka na ngayon, sikat ka na, ano pa yung mga gusto mong gawin in the near future? Like for example, kahit this year, ano yung gusto mong ma-achieve? Actually, isa sa list ko talaga yung makapag-guest. Yes, actually, na-check ko na siya today. Tapos ngayon, siguro nilolook forward ko is mapasama dun sa drift-drift. Yes. Ma-experience ko yung ma-drift-drift. Baka pwede diba? po natin siyang isakay kay Dr. Drift. Yung Ang ma-drift-drift. challenge po niya ay hindi po siya magmumura. Opo, at hindi po ako Okay. magagalit. Yun po ang Kasi, challenge. Ano po siya ambassadress of goodwill sa kalsada. Nagagalit po siya sa mga kamoting driver. May goal po siya this year na mag-guest po sa TV. Yes. So, na-check na po niya. Number 2, ang goal mo is? Ma-drift-drift po. Ma-experience ko yung drift-drift po na yan. Yung mabalabag po. Isakay natin, sir. Pag di siya nagmura, Pag di siya nagmura, Ay, bibigyan namin siya ng free lesson. no! parang wala akong free rest. Kasi, ano to, sir, ang una niyang language, mura. Yun po yung mother tongue ko. Ayan. Parang wala akong free. Nandyan yung sister, doctor, and daughter drift. Pipili ka ng isa sa kanila kung sinong sasakyan mo. Totoo. Siguro pwede ka sumubay sa amin pag pumunta kami para siguro yung pinaka-todong drift. Yung malalaglag yung panty niya. Yung mapapa-amlodupin ako. Ganyan. Yung mapapatatas yung BP, ganyan. Tutulungan din nila mag-lesson para kasi ang nabanggit din nila before na yung drifting is not just kumbaga sport na pwede mong i-compete. You can learn yung discipline ng pagdadrive. You can learn yung mga situation. Like for example, madulas yung daan, maulan. Yung pwede mong gawin na makakaiwas ka sa Strategy. aksidente. Yes. Di ba? Or magjo-drift-drift na din ako pag nakikita. Malay mo din naman kasi natutuwa ako sa'yo na hindi mo iniisip yung mga i-comment ng tao na yung ikaw lang. Oo, Kung very paano ka, nice, kasi no judgment at all. Sa lahat po ng mga straightforward magsalita, no judgment, be you. Oo, Diba? totoo yun. Yun ba yung feeling mo, naging edge mo, na kaya sumikat ka or nag-penetrate ka online kasi ang hirap nun, dear. Oo. Na mag-penetrate online, yun ba yung edge mo na authentic ka lang? Actually yun, isa yun, yung parang very natural. Kung ano lang yung nafe-feel mo, parang yun eh. Yun yung at that moment ko. So ito yung nararamdaman ko. So go lang ako, bahala na. Kung magalit kayo, okay. Kung hindi, go. Pero gusto ko malaman, may bala ka bang pasukin yung YouTube? YouTube, wala pa sa ngayon. Ano ka na muna, TikTok? Oo, TikTok. Baka Facebook. Ganyan. Facebook, Oo, pwede. Baka Facebook. Feeling ko may mga ano ka na, affiliations, may mga brands ka na din na nag-reach out sa'yo. Oo. May Ay, mga few. kumikita! Merong mga few. Pero Oo. minsan kasi pag first timer kayo, medyo takot kang tumanggap kasi parang yung expectation Oo. hindi mo ma-reach, ganon. Paano pag may lumapit sa'yo na, Glorious G, gusto ko namin maging brand ambassador. Tapos, sasakyan ng funeraria. Okay lang Ay. sa'yo? Carry lang. Basta walang patay, ha? Walang patay sa likod. Sige. Just to end this, kasi halos palagi kong pinapag-message yung mga guest ko sa nila, sa younger self nila. Ikaw, ano yung masasabi mo sa younger Glorious G? Na wala pang sasakyan, hindi pa na-high blood sa kalsada. Sa tingin ko, sa message ko is, thank you na parang tiniis mo yung moment na nung bata pa ako, yung mga tiniis mo, may fruit na sila ngayon, unti-unti na silang natutupad. And thank you kasi lumaki ka ng medyo mabait. Medyo lang, Okay. hindi sobra. And parang proud ako. Proud ako kung saan mo dinala ngayon yung glorious na meron dito ngayon. Yes, glorious. Sige, I'll give you the opportunity na magbigay ng mensahe sa mga, sabi mo, fans mo sila. Yes, actually, Fans kayo mga slash yan. mga friends. Ano yung Yes. mga mensahe mo sa lahat ng sumusuporta, sa lahat ng nakakagets ng galit mo sa kalsada. Sige, magbigay ka ng mensahe. Sa lahat po ng mga nakakaget sa akin tuwing nagda-drive ako, so maraming salamat. Sa mga hindi nakaget, sana makauwi din kayo. At sana wag nang maging pasaway sa daan. Pag nakita niyo yung sasakyan ko, tumabi na lang kayo. Oo. Kasi mumurahin ko kayo. Charis lang. Tapos dun sa mga supporters, thank Tingnan mo you. sila.
Ay, mga supporters ko, thank you. Sabi Nagpunta nila. kayo. Ganun sila. Yes. Uy, paid to. Ano ba? Okay, oh. Thank you kasi Ah. nandyan kayo. And kahit from a very small support, I feel it from you guys. Thank you. Sincere naman ang kanyang Oo pasasalamat. naman. Salamat. Pero parang ayaw nilang tanggapin. Totoo. Mamaya kayo sa akin. O sige. Ano ang mensahe mo naman sa lahat ng mga motorista out there? Real talkin mo sila. Totoo. Sa mga motor dyan, mga kayo, please, suotin nyo yung mga helmet, huwag kayong sumingit, and drive safe lagi kasi exposed po talaga kayo. Dahil pag na-aksidente kayo, parang magkakaroon kayo ng tusino kung saan-saan. Oh. Like, malala. So please, drive responsibly. Kahit sa mga nakasasakyan din. Sa mga nakasasakyan tsaka sa mga nakamotor na tinamaan, wala naman pong personalan. Yes, Kung wala tinamaan naman. po kayo, edi Tabi-tabi po. sorry, kamote driver kayo. Yes. Ganon. So, ngayon, meron ka bang gustong i-promote yung mga social media platforms mo? Meron ka bang mall show? Ay, Meron... tayo ng motion. ano yung gusto Soon mong i-promote? Please guys, like and follow yung TikTok account ko sa Glorious G. Tapos follow me on Facebook again, as well. Gio Junicio. Ayun lang. Wala pang mga YouTube channel. Soon, maglo-launch tayo. Meron ka bang mga products or anything na gustong pasalamatan, gustong i-shout out? Sa mga products, wala pa. Magpadala muna kayo. Charot. Sige. Wala pa endorsed. Before we end this, let's try once again yung mga pagkain ng Biggest Pizza House. Kasi matatagpuan yung Biggest Pizza House dito sa kahabaan ng Friendship Highway. Yes. Malapit siya sa... Tandaan mo na to Hindi na ako maliligaw, promise. na malapit siya sa may Clark Gate. Kaya naman, bago po kayo makarating, if galing po kayo sa may Korean Town yung term, di ba? Yeah. Tapos paglabas yung ganyan, merong fast food doon, mag-left turn kayo. Bago kayo makarating dito sa may Friendship Gate, makikita nyo na yung Biggest Pizza House. Pero, pag galing naman kayo doon sa loob mismo ng Clark, mag-exit kayo, Right? left. Kayo, di ba sabi ko sa iyo? Left din. Nako, left din. Tapos may pababa dito, makikita nyo kaagad, Biggest Pizza House. They serve the most authentic Italian dishes. Hindi lang po pizza, may mga pasta din tayo. Siyempre, yung fries, mga potato fries, Yeah. mga wedges, ganyan. Marami sila. If you're looking for an authentic meal na talagang kala mo nasa Italy na kayo, yung mga pizza na hindi matamis, yung mga salad na fresh, ingredients, di ba? And fresh baked pizza talaga. Oo. Sige nga, try Come mo and nga visit. ulit. So, Ako this to- one is, gusto ko to. ako ito gusto ko to. Both. Yung pepperoni. Oo. Ako gusto ko itong calzone. Sarap. Sarap. At para sa lahat naman po, ang sarap. Sa lahat po ng manunood ng ating episode with our bestie na si Glorious G, i-upload po namin ito sa aming mga social media platforms ng CLTV, sa Facebook, sa Spotify, and sa YouTube. Abangan din po ninyo sa TV. Mati-TV ka na. Tama. Akala ko dati matitibi ako kasi nabangga ako. Headline, no? Yes. Lahat po ng magla-like and share at mag-review ng ating episode at magpa-follow po sa page ni Glorious G ng Biggest Pizza House at syempre ng CLTV 36. Mananalo po kayo, mamimili kami ng mga bibigyan namin ng gift certificates na magmumula sa Biggest Pizza House. Ang bongga. di ba? Diba? May pag-giveaway. May giveaway talaga kami kasi we wanted you to experience what we are experiencing. English? Yes. Oh, Tama. di ba? Sige, palakpakan naman natin Miss Glorious G for a very, very wonderful, very, yung real talk mo talagang. Last na lang, real talkin mo sila. Totoo. Oo, real talkin As in, mo. So, I-blip na lang namin. talaga. Galingan yung mag-drive. Yun lang talaga ang payo ko. Huwag kayo sumabay, please. Oo. Sa akin. Please be responsible Yes, drivers. please. Wow, balance. Ako yung mahinahon eh. No? Oo. Please guys, Very please mabait. guys. Wow. Please be responsible drivers dahil meron po tayong pamilya naghihintay sa bahay. Yeah. Okay? Para lahat tayo makauwi na matiwasay, hindi mainit yung ulo natin sa pagdadrive, at makapunta tayo na maayos dito sa Biggest Pizza House. Oh, Yes, antas. napasok ko talaga yun. Yes. Sige, ako po si JM De Jesus. Palakpakan po natin Biggest Pizza House and Glorious G. At abangan niyo po ang ating susunod na episode ng Spotlight dahil meron po tayong bagong location na pupuntahan. Kainan naman ito. Okay, Yes. thank you so much. Thank you.